Naman po sa mahigit 195,000 na fingerlings at seed stocks ang naipamahagi po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Yan po sa Regional Office o Regional Fisheries Office ng BFAR sa iba't ibang bayan po at lungsod ng Pangasinan bilang bahagi ng mga programang pang-aquaculture at marine resource enhancement. Sa Alaminos City na pamahagian ng 12,000 siganid fingerlings o rabbit fish na isinagawa sa dalawang batch noong May 10 at May 13 sa mga samahan ng mangingisda. Sa Infanta naman ay turnover ang 3,150 na sea cucumber juveniles noong Mayo 14. Sa kabuang 650 naman ang nilagay sa Marine Protected Area habang 2,500 ang inilaan para sa nursery hapanet cages para sa pagpapalaki ng propagation. Sa inland at brackish water aquaculture, umabot po ng 183,000 na bangus fry ang naipamahagi sa iba't ibang asosasyon at individual na benepisyaryo sa buong buwan ng Mayo. Kabilang sa mga distribusyon ang 35,000 fry noong Mayo 7, 68,000 fry noong Mayo 13 at 80,000 fry noong Mayo 19 na inilaan sa mga benepisyaryo sa Binmalay at Lingayen. May hiwa-hiwalay ding distribusyon sa iba pang lugar ng lalawigan sa loob ng buwan upang tugunan ang pangangailangan sa supply ng bangus fry para sa fish pond at cage culture production. Ayon sa tanggapan, ang tuloy-tuloy na paglalabas ng seed stocks ay bahagi ng programa upang palakasin ang produksyon sa aquaculture at mapanatili ang sapat na supply ng isda sa mga lokal na pamilihan. IFM News. IFM News. IFM News.